Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Thank you. Balik tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Samantala, sabi ang reaksyon ni Bay Renz Mabini, si Rerol, halo-halo po ang Ricardos niyan. Sigurado. Ang hamon ngayon sa mga butante ay kung sila ba'y magiging mga matatalinong butante naman. Kasi kung ang mga butante po ay mananatiling mga korap din, na iboboto kahit mga kriminal at may mga kaso at mga kilalang plunderer at mga mandarambong, ganun nga magiging resulta. So in short mga kaibigan, ang hamon ngayon ay nasa kamay ng mga botante. Samantala, nais nating makausap nga ngayong hapon si Labor Secretary Silvestre Bello III patungkol po sa sinasabi nga ng Pangulo na nadidelay po ang mga proyektong nasa ilalim po ng Build dahil daw po sa kakulangan ng mga manggagawang Pilipino. Ako kasi personally, parang hindi ako makapaniwala na sa loob mismo ng Pilipinas ay magkukulang tayo ng mga manggagawa at mga trabahante. Napakarami ng mga tambay. Napakarami mga walang trabaho. At napakarami nga ang nag-i-interest, pumipila sa mga recruitment agencies papalabas ng bansa sapagkat walang trabaho sa Pilipinas. At sa totoo lamang, ito nga sana pong mga build projects na ito, ang pinakamagandang impact nito ay maglilikha ito ng trabaho para po sa mga kapwa nating Pilipino sa Pilipinas nang sa ganun ay hindi na po maging tambay at hindi na po mangailangang magsipag-abroad pa. Nais nating makumpirma ang mga datos sa Department of Labor kung talagang wala nang makuha talagang mga manggagawang Pilipino para makapagtrabaho dyan sa mga build projects na yan ng gobyerno. Dahil parang ako'y hindi basta-basta makumbinsi na wala nang ma-recruit na mga manggagawa. Although sa datos ay talagang napakarami po mga tambay. Tumingin kayo sa inyong mga paligid mga kaibigan. Sa inyong mga lugar. Sa inyong mga lugar na lamang po mismo. Huwag na tayong lumayo. Sige nga, kayo po mga nanonood sa akin. Ilan ba sa paligid nyo ang walang trabaho na pwede sanang magkatrabaho kung ma-hire dito sa build projects? Ang tanong ngayon, saan ba yung mga build projects na yan? Sino bang in charge niyan? At saan ba dapat mag-apply? Ano-ano bang mga requirements? Kasi, hindi naman nababalita sa media kung ano-ano mga trabaho ang kailangan dyan. Wala namang ina-anunsyo sa media, sa telebisyon, sa radyo, and even with us, I would be much willing to announce for free ang mga trabahong malilika ng build projects. So kakausapin natin si Labor Secretary Silvestre Bello III, ang Secretary po ng Department of Labor. Nang sa ganun ay malinawan natin ang isyong ito dahil parang tatamaan nito ang Departamento ng Labor na para bagang lumalabas hindi preparado sa human resource and ng manpower resources ang Department of Labor, ang TESDA, na para bagang walang naging silbi na ang TESDA ay walang nalikha na mga skilled workers. So pagpasok nitong mga build projects ay walang available na manggagawang Pilipino. Kaya siguro papunta ito doon sa justification na mga in-check ang magtatrabaho rito. Ayan. Linawin natin muna, ha? Linawin natin muna. Pilit nating kinokontak na ang telepono ni Secretary Bello at nag-paunlak naman sa atin na sila itawagan sa ating palatuntunan. Alright, so sige.
Sabi ni partner Bong David, asa na yung kanyang reaction dito? Basahin ko nga. Kung ang pagbobo ang boboto, malamang kurap pa rin ang mananalo. Bobong boboto yan, pa yung mahilig sumigaw ng pagbabago, pero ang ibinoboto ay mga manluloko pa rin sa bayan. Ayan, so kayo po, ano pong inyong masasabi? Ano po ang inyong pananaw? Sino-sino kayang mananalo? Matitino ba yung mga kandidatong yan na mananalo o mga kurap? Sa palagay po ninyo. Mga kandidato pong may mga issue ng pangungurakot, hindi naman po yan tago sa publiko. Even locally, sa mga munisipyo, sa mga probinsya, pinag-uusapan po yan, di ba? Alam naman natin kung sino na po ang mga nakasuhan dyan sa ombudsman. Ang problema nga lamang po, ang ombudsman nakukurap din. Kaya't yung sinasabi pong enrollment fee para matulog po ang mga kaso ay nagpapatuloy. At ang masakit po dyan, tapos na po ang terminong maaring makustyon at nagawan po ng krimen ng pandarambong o pangungurakot or grab ng mga nakaupo, ay hindi pa rin umiinog, hindi pa rin umuungsad ang kaso dyan sa ombudsman. Abner Parom, sabi niya, Sir Errol, nanonood kami dito. Gamitan ko ito ng mahiwagang anting-anting. Kami dito, pakibati ng birthday ni Obet Belen Calvo. Happy birthday, Obet Belen Calvo. Sabi ni Manoy Abner Parom. Happy birthday sa iyo, partner. Okay, 2 minutes. In 2 minutes, mga kaibigan, makakausap po natin si Labor Secretary Silvestre Bello III. And we really would like to get from the horse's mouth ano ang datos ng supply ng mga manggagawa sa Pilipinas. Kasi kinakabahan ako kung ito po ang linyada ng gobyerno na i-justify natin na mga Chinese na magtatrabaho dyan sa napakaraming build projects na yan. Kawawa naman po yung mga Pilipinong nananatiling tambay ngayon na parang mawawala ng hanap buhay. Na naghihintay sana na pagpasok ng investment na ganyan, magkakaroon sila ng kahit 1 taon man lamang na trabaho. Sapagkat yan ay pansamantala lamang naman. Yung mga construction ay seasonal po yan, pansamantala yan eh. May trabaho ang mga manggagawa during the construction period. Pagtapos niyan eh, wala na eh. Di ba? At least sana maitawid ang gutom ng mga kababayan nating Pilipino. Sige. Matitino ba o mga kurap, mga suki ang mananalo sa nalalapit na halalan? By the way, ano kayang lumabas sa wedding? Diyan sa mga lugar po ninyo. I-chat nyo nga. Sa Central Luzon, anong lumabas sa wedding? Ha? Sa Southern Luzon, anong tumama sa wedding dyan na PJ? Diyan sa Northern Luzon, Albert. And Avea, anong tumama dyan sa wedding? Yang hinayupak na wedding na yan, kaya nga naglabas na ng sari-saring mga laro ang PCSO. May 2 digits, may 3 digits, may small town lottery pa. Hindi pa rin matigil-tigil sapagkat yung illegal na sugal na yan, ang mga nasa likod niyan, ang totoo niyan politiko, mayor, governor, congressman at mga militar at pulis. And worse, merong mga kasabwat pang media. Ayan. May mga media dyan na nangungulekta rin ng buwanang suhol bilang protection money. Yan, di ba? Nagkaalaman na pati drugs nga eh. Merong mga pangalang kilalang-kilala nyo na media din. Pinangalanan, iniimbestigan yung drugs dati sa Iloilo, yung napatay na mayor. Napatay na mayor, di ba? Doon sa kulungan. May binanggit na TV personality. I'm sure hindi naman kayo makakalimutin, ano? So, ganyan kayo nagtathrive yung mga illegal sa ating lipunan. I-text nyo nga anong tumama, anong kombinasyon ng wedding lumabas sa inyo. Lalo't ngayon mag-eleksyon, nako po, talagang busy sa fundraising ang mga politikong mga mandarambong. Idinadaan po yan sa mga illegal na transaksyon at mga illegal numbers game, mga illegal quarry, mga illegal terminal.
Ay nako, mga hiya kayo sa mga balat ninyo. Lumabang kayo ng parehas. Kung magagandang naging track record ninyo, hindi nyo kailangan gumastos ng katakot-takot. Let your performance speak and campaign for your candidacy. Yan ang masasabi natin dyan. Salamat po, sabi ni Manoy Abner. Ayos, walang problema. Tagay pa. Tagay. Sige. Standby kayo at kakausapin po natin si Secretary Silvestre Bello, ang pinuno po ng Labor Department. Happy birthday po sa mga may birthday po ngayon. Mahalaga po ang pag-uusapan natin sapagkat ito po ay may kaugnayan sa kabuhayan. Ang trabaho po ay, ang nasa dulo po dyan ay purchasing power at tiyan po ng mga kapwa nating Pilipino na makatatawid po sana ng gutom kapag ka may trabaho. Di po ba? Kapag ka ang tao walang trabaho, kung ano-anong hindi magandang ideya ang mga naiisip niyan at kasama po dyan sa mga naiisip niyan ang gumawa ng krimen. Dahil sa gutom, may mga taong nakakagawa po ng krimen. So mahalagang ang gobyerno po ay naglilikha ng mga oportunidad na makapagtrabaho, magkaroon po ng hanap buhay ang mga mamamayan. At isa nga po sana dyan na magkakaroon ng livelihood impact or employment opportunities ang mga build projects. Naglit tayo, kino-coordinate ni si Secretary Bello. Ay, may ongoing meeting na raw. Ongoing meeting na. Hindi na natin makausap. Nahirapan na yung sekretaryong sumingit. Di ba, Ale? Next time. Sige, kung hindi natin makausap ngayon, basta ako po hindi easily mananahimik ng ganito lamang na hindi natin makumpirma kasi ako, nakikita ko, marami pong tambay sa Pilipinas na kailangan pong magkatrabaho. At kung ang makikita po natin sa mga construction projects ay mga Chinese, malaking insulto po yan sa ating mga Pilipino. Maraming walang trabaho po ngayon, di ba? Reggie Bico? Ito si Reggie Bico. Suki natin ito Hindi ito makapasok-pasok ng trabaho. Di ba, Reggie? Kumusta ka, Reggie? Once upon a time, ang pamilya ni Reggie Bico, ang apelyido niyan ay Reggie Pulutan. Naging executive editor ako ng kanilang dyaryo dyan sa Makati. Di ba, Reggie? Ayan. Kumusta na kayo? Parang nagkahiwa-hiwalay na sila. Yung kanyang parents niya ay nasa Amerika na, silang natira dito sa Pilipinas. Matitino ba o mga kurap ang mananalo sa nalalapit na halalan sa tingin po ninyo? Okay. So, ano bang palagay po ninyo? Sabi nga ni Romantico Cosca, pag-upo, pagkatapos ng halalan, saka natin malalaman yan. Tama naman, malalaman natin pag-upo nila. But you know, yung resultang yan, talaga nakasalalay po yan sa mga kamay. Sa mga kamay ng bawat botante. Kung ang mga botante natin mismo ay mga kurap at mananatiling mga kurap, sabagkat sa mahabang panahon, ay alam natin na kurap ang mga botante rin. Ibinoboto o bumoboto, not everybody. Maraming kurap na mga botante. Not everybody. Kasi i-qualify natin na marami rin po ang mga intelihenteng botante. At yun po sana ang gusto kong ma-develop. That's why inilatag ko po ang tanong na ito sapagkat it's really up to the voters. So, ang mangyayari po ngayong May 13, 2019 midterm election will be a test whether ang mga botanteng Pilipino ay mga intelihente na or talagang pera-pera pa rin. Pagka ang salitang pera-pera pa rin ang mananaig sa halalan, una sa lahat, yung mga gagastos ng limpak-limpak na salapin ng mga politiko, siguradong babawiin naman yan pag nakaupo sa pamamagitan po ng pangungurakot. Hindi naman yan mababawi basta-basta kapag ka milyon-milyon ang ginastos. Maliit lang ang sweldo sa mga opisina.
Babawi po yan kapag ka may mga proyektong gagatasan ng todo, kikikira ng todo, kukolektahan ng kickback. Hanggang sa ang kalabasan po ng mga proyekto ay mga substandard na delikadong-delikado. Kung tulay ang ginawa, substandard. Di ba kapag ka substandard na tulay, konkreto dapat na matibayan, maaaring bumagsak yan. Buti lang kung kalsada na horizontal. Kapag ka substandard ang kalsadang ginawa, wala pang santaon, lubak-lubak na yan. Patunay yan na kinurakutan ng todo yan. Bantay kayo ha. Kayo po'y magbantay and be vigilant mga kababayan ko. Ano? Mga kababayan ko ay kailangan, una sa lahat, nakikiusap kami na wag na kayong maging kurap sa pagiging botante na iboboto po ninyo ang isang kandidato kapag kabinigyan po kayo. Bumoto kayo ng mga kandidatong may magandang track record, walang string attached, walang mga drug lord na nagpapatakbo, walang mga trapong nasa likod, at mga tunay na may adhikaing para sa bayan. Wag na wag kayong boboto ng mga personalidad na may mga bahid na, may mga putik ng pagkatao. Lalong-lalo na po kapag ka-plunder ang pinag-usapan, wag na wag niyong iboboto yan sapagkat kapag kanaupo yan, malamang sa hindi, yung mga kasong kinakaharap niyan biglang mabubura yan sapagkat magkakaroon na naman sila ng panibagong kapangyarihan para impluensya ng mga kaso, panibagong pagkakataon para mangurakot, para gastusin dun sa kanilang mga kaso, para ma-dismiss yan later on. Ganyan kapag nasa kapangyarihan at kapag ka maraming pera, ang hustisya po sa atin pinaglalaroan lamang po nila. Pero kapag kang akusado ay mahirap, walang pera, walang ipangbayad sa abogado, by merisi kang akusado ka, siguradong mabubulo ka sa selda. Matitino ba o mga kurap ang mananalo sa nalalapit na halalan mga suki? Balikan na natin ang ating mga headlines. Ang bilis po ng ating oras. COMELEC, inabisuhan na po ang 34 na senatorial balls na may mga nalabag na election laws. Sandra Cam itinangging siyang utak ng raid laban sa mga Yuson sa Masbate. Bawal naman ang pamumulitika sa PMA Alumni Homecoming bukas. Duterte itinangging inindurso niya si Jinggoy. Laban bawa ito ha. Andaya ibinunyag ang kickback system sa Department of Budget Management. DILG tinukoy ang 75 mga LGUs na lumabag naman sa environmental laws ng Manila Bay. DOJ iniimbestigahan na raw ang mga NBI agents na nagmalabis daw sa pag-aresto kay Ressa. Duterte isinisi na nga sa kakulangan daw ng mga manggagawa ang pagka-delay ng mga build projects. DOH, dating Secretary Ubial, sinabing humina daw ang measles vaccine sa panahon ni Garin. Ikaw naman na Ubial, umupo ka na, ilang taong ka umupo. Anong ginawa mo kung humina sa panahon ni Garin? Di ba dapat pinalakas mo? Wala Isa ka rin Isa ka rin Ubial. At Van, nahulog sa Eastern Samar, 5 katao kritikal, 8 iba pa sugatan. Sa ating tanong, matitino ba o mga kura pa rin ang mananalo sa nalalapit na halalan? Kaibigan, linawin ko lamang po na hindi naman yung mga nanalong lahat last election ay mga kurap. May mga matitino po dyan. But then again, dahil po sa mga nangyari na sa mahabang panahon, kitang-kita po natin na kapag napupwesto po ang mga nais maglingkod, whether we like it or not mga kaibigan, dahil daw sa sistema, nagiging kurap po ang mga nasa pwesto. Kaya nga may kaibigan ako, Clarence, Errol, kapag nakuha mo ang iyong komisyon sa binibenta mong lupang pagkalaki-laki, wag na wag kang papasok sa politika. Sabi ba naman sa akin yan ni Mayor Carlos Capili, si Mayor Mapili, si Mayor Mapili, Vice Mayor Mapili ng Pangasinan. Ayan, taga Pangasinan si dating mayor, ngayon vice mayor, ngayon kumakandidato. Mananalo yan. Si Mayor Mapili. Sabi niya, Errol, partner, pag nakuha mo ang commission mo,
multimillion yung commission mong yan. Huwag kang magkaka-interest pumasok sa politika. Bakit? Sabi ko, bakit? Magiging magulo ang buhay mo. Magiging corrupt ka kapag ka pumasok ka dyan. Sa madaling sabi, the system itself makes the people in the government corrupt. Ayan. Kaya't wala pong makapag-mamalinis basta-basta unless na sila po ay makapagretiro ng malinis, walang kaso. Pero sa totoo lamang mga kaibigan, puntahan niyo po ang ombudsman. Halos lahat ng nakaupo may kaso. Ubos po sila kapag ka sinabing bitayin. Pag sinabi ni Gerald Arcega, Senator Yabol, na bitayin lahat ng mga korap, mauubos, kundi lang ang matitira. Ngayon, ang sagot natin, well, sana nga, puros matitino ang manalo sa darating na halalan. Sa ngalan po mga kaibigan ng buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ng ating mga tagapagulat, ako pa rin po ang inyong kamaong asero na kami. Habang ang ating programa po ay pinilipad ni Clarence Andaya. Maraming salamat! God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.